good morning, and I'm Ronella Cortel, and welcome to my YouTube channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click bell button para ma-notify kayo sa mga other videos ko na gagawin ko to my YouTube channel. And guys, today's videos is maliligo kami ng dagat ngayon. Kasama ko siya. Kami lang dalawa because dahil yung isa hindi nakasama. Sobrang ganda na dagat ngayon. Hi! Bumog muna ko. Hi! Ito guys. Very beautiful. Napakaganda. Shine when the town is inspired. All the stars still yan ang bahay ng kapatid ko guys. Hello guys, I'm here. Oh my god. Alin lang. Nag-swimming po kami. Ang ganda ng dagat ngayon. Tagas ng tao nito. Ay, kuwan lang kita si pala. At kasi lalo na. Yan guys, nandito na tayo. Super ganda. Ito
Taiwan. So many species here. Kumusta ang kaligo? Itog now? Hello guys, ang bag. Ay, Mana ang lugar? Late na pitid kayo ni siya kay humana ang sagmuan. Hey, tugnaw is real. Tapos, Ito kayo. Water lang po siya. Dito siya water. Water po. mataman guys. Susunod din kayo. Bye-bye. Ayan guys, uuwi na po kami. Ngayon, natapos pa kami maligo ng dagat.